Kabuknoy, kumusta kayo? Isa ka bang gwardiya o isang empleyado na namamasukan? Narinig niyo na ba ang salitang wala kayong pinakasalang pwesto? Malamang relate ka kung ikaw ay isang gwardiya sa salitang wala kayong pinakasalang pwesto, kabuknoy. Halina, tayo mag-interview at magtanong-tanong sa bawat CQ. Kunin natin ang kanilang opinion. Ano nga ba ang kanilang masasabi sa salitang wala kayong pinakasalang pwesto? Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Ano ba masasabi mo? Wala kang masasabi? Wala akong masabi kasi matatanggal na ako dito. O ang kawawang gwardiya, ang aking sandatay batuta, ang pananghalian ko ay laging kamuting kahoy. Ano, magtatanong tayo kung ano ang kanyang saloobin sa isa nating kabady, na ano mo sasabi mo kabady sa isang salitang lagi na lang tayong naririnig yung salitang wala tayong pinakasalang pwesto. Ano ba sa paningin mo ang o sa inyong saloobin sa pagkakaintindihan mo ng salitang yun? Totoo yun. Bilang isang gwardiya, wala talaga tayong pinakasalan na pwesto. Kasi kahit saan pwede tayo eh. Yun lang. Naman pala, mag-isip muna tayo. Sasabihin. Napiyok. Ito naman, sa ating kabady, no? Para malaman natin talaga ang bawat saloobin ng ating mga kasamang gwardiya. Kasi parang paulit-ulit na natin naririnig pero walang kalinawan ng salitang yon. Sa'yo, kabady, ano bang masasabi mo? Ang masasabi ko dun sa salitang walang pinakasalang gwardiya, ay wala na talagang Walang pinakasalang pwesto. pisto. Dapat may behind the scene. Ito may behind the scene. Walang pinakasalang pisto. Oh. Dahil tayo ay pwede naman tayong palipat-lipat at kung saan tayo itapon. Ayan. Now next, sa'yo naman kabading Axel. Tanong mo. Yun, kung ano masasabi mo sa salitang lagi natin narinig, yung pag-gwardiya ka, wala doon tayo pinakasalang pwesto. Totoo naman yon kasi gwardiya ka nga dapat flexible ka para kahit iasan ka sa ibang post kaya mo gampanan, kaya nga gwardiya ka Yan ha, question ito ha. Last but not least, isa natin kasamahang vlogger din, no? Sikat sa ibang bansa ito yung vlogger na to. So ngayon, dito sa Pilipinas, no? Sa ibang bansa, sikat to. Si Port Vlog. Guys, Tapos na tihaya, no? ito lang masasabi ko. Totoo nga yung sinabi nila. Wala tayong pinakasalang pwesto. Pero dapat naman tungkol yan sa mga reshuffle na yan, yung pagkakasala ng isa, dapat hindi naman lahat madadamay. Sa bulok, kamating. Dahil kung baga sa isang anong kamatis, Sa tiklis. isang anong tawag nun? Isang tiklis. Isang tiklis na kamatis, isa lang ang nabubulok, dapat isa lang ang alisin para hindi na mawaan yung iba. Tama. Alright. Walang Right. pinakasalang pwesto. Ito ang ibig sabihin. No long-term position in terms of security profession. At all times, we are replaceable nor disposable because we are security guards under by agencies. No matter how many things you do right, one mistake will take you down. Client is always right. Kabuknoy. So, ayan kabuknoy, no? Sana malinaw, no? Tayong mga gwardiya kasi, ang matiniwanag dyan. Security, definition niyan is talagang replaceable, disposable. Replaceable, disposable. Anytime, pili tayong itapon ng kliyente, kahit anumang nagawa mong kabutihan sa isang pagkakamali lamang, ay pili tayong palitan. Or sabi nga, disposable, no? Kaya kayong mga kasama natin sikyo, sana maunawa natin ang tungkulin na ating napasukan. Sapagkat kahit anumang gampanan natin sa ating tungkulin, mag-siminto man tayo o kahit ano pa man ang gawin, magpakadapa-dapa ka man dyan sa inyong pagka hindi ka nagustuhan or talagang sa pagkakamali lamang, ikaw ay isang disposable. Hanggang sa muli, sana isang team na naman ang pumasok
sa inyong munting Buknoy, inyo namang natunghayan ang kunting kaalaman. Sana pumasok sa inyong munting kukote ang aking kasal. Sa muli. Ang agency ko kliyente, ang manager ko at si DC ay laging big time. Silang lahat ay mga kulukoy, mga pinagsamang kulukoy.